Ay, wadya ka labat manayaw ah. Ano? Magpapa ka na yung rabbit. Takalalang ti namumuri kita di manay, jad kinay. Bugi ako. Danang kalang busy jad kin mo. Rabbit mo, oh. Siyempre, tani ay sa kaya malupon, si Wanwan. Kunatan naman ko ng tigawon ko. Tani, mananak lang eh. Tani mang kakargaya, dayami kakargaya. Kangalag ka lamangan. Di mo bang kala? Nung nga kay kagon, wadya ka. Kakanamu atan ami dayami, ipapakamot si kara, oh. Ni mamu, magpapa ka na yung rabbit. Yan, walay nilak. Ang aliwak. Oh, Maluluto ya adobo. Ang alayakin di manay. Pauyo di man naggarita. Okay na. Nariringal ko iraramay marites di manay. At kala mo eratay maritis lang team makapabisi. Nararangal ko sa ibabagadaya akin ko no. Agala maingal ti awungay. Bigabali ano, ang galang maingay, abong tayo Tagma lang ti papansinan dadyan gaping maingal. Ibabagada ko no. Ibabagada ko no. Aglara ko no sa naiya kata kapasan ag tayo maingal. Kasi katayo ko no sa alarm clock ita. Alam mo ba, awa? Ingara na apa? Ira tayo maritis, makapabisi lang tiya. Bigabali laro, mikakwati laro, mikakwati. Ang Hindi. magtad, kintaya. Sika, ati problema. Akin lako kulkulon. Akin agtalamang kukulkulang. Huwag mo man labay, talamang kukulkulak Ay, hindi. Ako gabay. Nakar mo manay ng labi. Huwag dyan lang mabalo. Wadya ka, lima lang dyan, lima lang tanet. Ang gapo ka. Sisi ko pa yata malukong, di ba? Malukon, nawak lang to. Baybayag lang to, nagani man na anak. Niimbag mo na ba, iya talagang alik ka na drabi. Di mani siya ni. Adi, ako. Yung bagam nilabay mo, kulkulon, di ani siya ni. Sika, nung minsan kasi sumpot ka abunga. Tagtaka na namumuri ka tan. Akin na! Kabaong kay kabasan, iya kapunta ka, nga po ka lang. Nakapuna ka, taraod nilalakap. Sa katanga. No, yung bagam nalabay mo, alabay kulkulon. Ande. Di ani siya, ng tampol. Ande, siguro lalaan mo may biim ako. Di, awa. Iya, puro BBI. Ito, schedule ko. Ken, ngaram, kasi ka to, kabasan. Karang awa sa pamatay, baba na nga. Siya, katamang hinalak pa lang niya. Piti lang mo jawa. Siguro libi mo. Bigyan mo, tama. Tingaran to na. O konto sa rata na maritis, normal naman, akatuktukan ta na. Ang butsak paano ng TV yung pati yung tako. Normutan na asagap yung balita. Ang po sa sagap ko. Ang anong kalabaya ka pinunuman. Tauyo sa sinalukot na nga. Ay, tauyo. Maniinbin to ka lang mula. Ikaw sa maniimpin to, panini siya mo rata na maritis. Masyado kantin, ismo sa mayasa ko. Agak chismosa. Mao niya kayo, mao niya ka, maganda ka. Sagasamain niya. Tanga. Parang to, sutod niya mong papakanya rapid. O konta na yung normal mo asagap ka na balita. Yamot mo tayo rabi mo. Tano, abutan iyamot. Siya sumalakot din sa aton. Kaya akong tayo. Talaga. Ilakot tan. At ka makaroon na muna luto ka di ba nay? Time. Gala, sumpot na. Sumpot tayo ulo. Sumpot na. Tagpaka na nang nagjatabong. Lakat na nga, wadya labatay. Wala. So yung mga kalabong, ikaw ba'y walang pinagkakabalan sa buhay at gusto mong kumita ng pera? Meron akong i-recommenda sa inyo ulit na application na pwede kayong kumita. Gamit lamang ang cellphone habang nasa loob ng bahay. Ito ang application na JoyGo. So yung mga kalabong, i-download nyo na yan, i-click nyo lang ang link na nandyan sa aming comment section. I-download nyo na yan at install nyo na yan at tuturuan namin kayo kung paano ito gamitin. Gamit lamang ang cellphone. Mamaya-maya lamang mga kalabang, tuturuan namin kayo kung paano mag-register, mag-cash in, mag-top up at mag-withdraw sa application na ito. Kaya, i-download nyo na yung mga kalabong. Ang 10 piso mo pwedeng maging 1,000 pesos. Tara! So yung mga kalabong, pagka-download at pagka-install nyo ng application na JoyGo, bubungad kagad sa inyo ito. Yan! Meron ditong piso, 5 piso, 50 pesos, 5 peso, 50 pesos, at marami pang iba. Natuturuan ko naman kayo kung paano mag-register sa JoyGo. I-click nyo lang itong account, and then, log in. Tapos, i-click nyo lang itong register. And then, ilalagay nyo ang inyong active number. Pagkatapos nya, mag-create kayo ng sarili nyong password. After nyan, pipindutin nyo itong get para sa verification code.
And then may magte-text sa inyong code sa inyong number at iyon ang ilalagay ninyo. Yun, may nag-text na. After nyan, i-click nyo lang itong agree and then register. Yo, meron na tayong Joygo account. Then, pagka-download nyo ng pagka-register nyo pala dito sa may Joygo, meron na kaagad kayo nga 5 peso free coin. So, yung mga kalabong, pwede nyo na yung gamitin. So, yung meron tayo ditong 5 peso coin. So, yung mga kalabong, pagkatapos nyo mag-register sa Joygo app, tuturuan naman namin kayo kung paano i-connect ang GCash number ninyo sa inyong Joygo app. I-click nyo lang itong GCash at syempre ilalagay nyo ang inyong account number and then itong verification code and then ibabay nyo na siya. So yung gano'n lang kasimple mga kalabong, tinatapan ko kasi para hindi makita yung number. Cheers! So yung mga kalabong, pagkatapos nyo i-connect ang inyong GCash account sa Joygo, tuturuan naman po namin kayo kung paano mag-top up. I-click nyo lang itong top up and then meron dito 100, 200, 500 hanggang 3,000. Kayo na pong bahala kung magkano po itatop up ninyo. After nyo po, halimbawa ganito, 100 pesos, tapos i-confirm nyo po itong top up. And then, bubungad kagad sa inyo ito and then ikakopy nyo lang siya at ipapadala nyo na sa kanila. So, yung mga kalabong, pagkatapos nyo mag-top up, tuturuan ko naman kayo kung paano kumita sa application na ito. Punta tayo dito sa home. And then, nandito tayo ngayon sa my hotspot. Marami kang pagpipilian dyan. May 20 piso, 10 peso. And dito naman tayo sa may 1,000 peso. Dito sa may 10 peso. Hintayin na lang natin kasi kakatapos lang nila maglaro. So yun, tapos na sila maglaro. I-click naman natin na ngayon itong 10 peso. Itong 1,000 peso. Dito tayo. And then kung may balance ka, i-click mo lang itong check out. And then confirm. And then after nyan, kaya meron dito mga added. Sila yung mga bumibili. And then pag natapos itong 1 minute and 1 minute and 40 seconds, pagkatapos nyan, doon mananalo na kayo ng 1,000 pesos mga kalabong. No? Ganun lang kasimple dito manalo sa may Joygo application. And then pagkatapos niya mga kalabong, tuturuan naman namin kayo kung paano mag cash withdrawal. I-click nyo lang itong cash withdrawal. Then after nya, wala pa tayong na 5 piso pa lang yung balance natin kasi hindi pa tayo nakakapaglaro. So yun, ilalagay nyo lang dito kung magkano yung i-withdraw ninyo. Tapos i-withdraw, i-click nyo lang tong withdraw. Makakapaglabas kagad kayo ng pera pag nakaipong kayo ng 300 pesos to 200 pesos pataas, pwede nyo na siyang i-withdraw. So yun, ganun lang kasimple mga kalabong. So yun, ano pang hinihintay nyo mga kalabong, i-download nyo na to ang application na to na Joygo dahil ganun lang kasimpleng kumita sa application na ito. Kaya ano pang hinihintay nyo, i-download nyo na, nandyan sa comment section ang link ng Joygo. I-click nyo lang yan, uninstall nyo na yan mga kalabong.